Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung Martes hanggang Webes, July 5 hanggang 7, 2022. At ito po ang Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, ngayon lang tayo nakagawa ng video analysis. Kahapon medyo busy tayo. At marami tayong ginawang importanteng lakad. Ngayon, umpisa natin ang ating GraphSat na inisyu natin kagabi. So, wala naman tayong major weather system na inaasahan po sa buong Pilipinas except po itong mga local thunderstorms, dala po ng panahon na yun ng tag-ulan. Ito po yung mga cumulonimbus clouds na naglalabasan tuwing hapon hanggang gabi. But umaga, meron din pa unti-unting mga thunderstorms. At ang bagyong si Chaba, yung kanyang natitirang remnants, okay, ay nandito na naman po sa may southern China at nalulusaw na po. At ito naman po si bagyong si Ere na may local name Domeng ay naglandfall na po sa Kyushu, Japan. At within the next few hours hanggang bukas, baka malusaw na po ito bilang isang low pressure area. And sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na panibagong LPA. Meron po tayong surface trough dito sa may Palau at Quiapo area na hindi naman po ito inaasahan magde-develop. At sa Intertropical Convergence Zone area naman po ng Micronesia hanggang Marshall Islands ay nandun pa rin itong weather system o converging wind systems. Mag-ingat lang po sa mga kidlat at mga maliliit na buhawi at mga malalakas na downdraft o yung bugso ng hangin na dala ng mga thunderstorms at mga possible na mga pagbabaha at pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms. Ganyan din po sa may area po ng Sorsogon na nagkakaroon po ng aktibidad ng Bulusan Volcano. So mag-iingat po kayo dyan sa possible lava flows. Ito po yung fast animation. So nakikita po natin mula sa University of Wisconsin po itong data na ito. May mga bagong surface trough na yun sa may north of Bicol region but nothing to worry. Mga thunderstorms naman po yan. At sa zoom in satellite animation, nakikita po natin dito may mga panibago pong mga thunderstorms na nagpo-form sa Misilao Archipelago, Palawan. Then later, sa ibang areas po ng Visayas at Mindanao. Dito rin po sa may eastern sections po ng Central Luzon, sa may Northern Quezon, Aurora Province, Pulilio, lalong-lalo na may mga thunderstorms na dumadaan. Then later on, magpapaulan din yan sa ibang areas po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan. So, ito po yung panibagong trough. Although mahina lamang po dyan at meron pang isa po dito. So, mga thunderstorms lamang po yan, nagbibigay ng mga paulan. Ito po yung rain forecast mula sa windy.com from the European model. Valid hanggang Friday. So, bukas ng alas 8, okay naman po ang panahon sa iba't ibang bagay ng ating bansa, except sa inland areas po ng Visayas. Sa Visayan Sea, may mga inaasahan po mga maliliit na thunderstorms dito rin po sa may Sulu Archipelago. But bukas po ng hapon, lalo na po mga bandang alas 3, inaasahan po natin mga malalakas na thunderstorms na naman sa ibang bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila, ibang parte po ng Kabikulan, Eastern Visayas, at dito rin po sa Mindanao. At sa Webes ng hapon, lalo po mga bandang alas 2 hanggang alas 4, inaasahan po natin mga thunderstorms na naman po sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol, Metro Manila, ibang areas po ng Mimaropa, dito rin po sa may Visayas at malaking areas po ng Mindanao. Lalo na po sa Caraga, may mga possible thunderstorms po sa Webes ng hapon. Biyernes ng umaga, inaasahan naman po magandang panahon sa Luzon at Mindanao at may mga isolated thunderstorms sa Visayas at Sulu Archipelago at ibang portion po ng Palawan. But sa hapon po, between 2 to 4, inaasahan naman po mga lalakas na thunderstorms, mga severe thunderstorms sa malaking bahagi po ng Northern at Central Luzon, kasama po Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mindoro, Central at Western Visayas, kung saan nandiyan po ang Cebu, Iloilo, Bacolod, at dito rin po sa may bahagi po ng Central Mindanao, lalo sa may Lanao Provinces, Oxagen, okay, at sa may South Cotabato area, may mga inaasahan po mga localized thunderstorms at ibang portion din ng Zamboanga, Sibugay at Zamboanga del Norte at Misamis Occidental, okay? So, yan po ang ating rain forecast. Sa rainfall accumulation, yung may ipon na ulan, mula na yon hanggang Friday. Halos buong bahagi po ng ating bansa ay medyo nasa red color. So, ibig sabihin po yan, malalakas po, nasa 30 to 60 millimeters ang mga ulan hanggang sa darating pong Biyernes, lalo po sa hapon hanggang gabi. At sa wind forecast, inaasahan po natin bukas po ng hapon, sa Miyerkules, ay pabago-bago po ang ihip ng hangin o direksyon ng hangin, kalmado hanggang paiba-ibang direksyon.
At dahil po yan sa trough na papalapit po sa Luzon, Huwebes po ng hapon, inaasahan pa rin po ang possible na mahinang trough po dito sa may Bicol at Central Visayas. Magbibigay po ng mga thunderstorms sa hapon o gabi. So, ang wind ay magiging westerlies sa may Palawan at Visayas, samantala easterlies po sa may Hilaga at dulong Hilagang Luzon, kasama po ang Batanes. Pagdating po ng Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin po ang easterly winds sa may Batanes at Bubuyong Cubub Islands at eastern sections ng Cagayan. Ngayon din po westerly winds sa may Mimaropa, Sulu Archipelago at western Visayas. Overall, sa inland areas po ng Luzon, eastern Visayas at Mindanao ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. So, yan po ating latest na yung araw po ng Martes hanggang Huwebes at babalik ulit tayo sa Huwebes para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, mrtyphoon.tv or youtube.com/mrtyphoon para updated po kayo sa ating panahon at sa mga potential na bagyo na darating sa mga susunod na mga buwan. At huwag niyong kalimutan also na mag-subscribe sa ating Facebook channel, mrtyphoon.com or facebook.com/Mr. Typhoon for the daily GravSat as well as itong mga videos natin, pinapost din natin doon. At click lang niyo yung mga notification bell para updated kayo. Also, yung i-like ninyo mga videos natin as well as sa Facebook. Mag-support po kayo sa ating channel. Click the star button kung gusto niyo magbigay ng support sa aking advocacy. Okay? So, yan po ang ating latest. Hanggang sa muli. See you again on Thursday. Have a great day at mag-ingat po tayong lahat.